Sa ulo ng mga nagbabagang balita, mag-asawa at 3 anak na sawi sa sunog sa Pusurobio, Pangasinan. Paghahanda ng ilang bayan sa Luzon para sa nalalapit na Biyernes Santo, puspusan na. Pagdedeklara bilang drug-free ng La Union malapit nang maabot. Kampanya kontra insurhensya at terorismo sa Cordillera nagpapatuloy. At mga pasyalang dinarayo sa Ilocos Sur at La Union ngayong Semana Santa, silipin. Bagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Target ng probinsya ng La Union ang maabot ang pagiging drug-free province ngayong taon. Magbabalita Charles Limon. Droga ang isa sa malalaking problema noon ng probinsya ng La Union. Pero unti-unti na itong nalulutas sa mas pinaigting na kampanya ng La Union Police Provincial Office. For 2022, ang dami nating drug operations. We have 68 by-bust operations, 20 implementation of search warrants, and 15 service of warrant of arrest, and meron tayong 5 police response din, and 4 marijuana eradications. While for the first quarter ng 2023, we have a total of 38 drug operations, anti-drug operations. 23 by-bust operations, 23 na, 8 search warrants, implementation of search warrants, and 4 service of warrant of arrest, and 1 marijuana eradication. Malaking bagay daw ito sa pagpapababa ng bilang ng krimen sa probinsya. Nakadrugs na yan, wala na sa katinuan. Maaring man-rape, maaring pumatay dyan, bumaril dyan. At the same time, pag naubusan ng drugs, siyempre, kung walang trabaho, pagtitinda yan. Katunayan, malaki rin ang ibinaba ng mga drug-affected barangay sa probinsya. Mula kasi sa 501, 45 barangay na lang ang natitira. Malaking bagay ito para sa lungsod ng San Fernando, La Union. Ang PNP will always be an important cornerstone of us becoming a people's city. Makikita mo na yung isang syudad, isang lungsod, magiging mas progresibo pag may katahimikan, there's peace and order. Idagdag pa raw dito ang nakukuha nilang suporta mula sa mga simbahan sa probinsya alinsunod sa Kasimbayanan program ng PNP. Ng local government units. So the whole 19 municipalities in one city, inadapt na nila yung Kasimbayanan as part of their program na rin. Dahil dito, malaki ang pag-asa hindi lang ng PNP La Union kundi ng buong probinsya na maideklara itong drug-free province. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Tuloy pa rin ang laban para sa kapayapaan kontra sa mga rebeldeng grupo sa Cordillera. Katunayan, iba't ibang aktibidad ang isinasagawa para rito. Narito ang report. Sama-samang naglakad ang ilang kabataan at mag-aaral sa Barangay Limos, Pinokpok, Kalinga, dala ang mga karatulang laman ang mensaheng kinukundina nila ang mga rebeldeng grupo sa kanilang komunidad. Ang Peace Walk ay parte ng pagpapakita ng suporta at pasasalamat sa mga programa ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ng bansa. Pumarada at nagsama-sama rin ang ilang mga kabataan, ahensya ng pamahalaan at iba pang residente sa Baguio City para ipakita ang pagkontra sa recruitment ng mga rebelding grupo. Kita natin yung mga kabataan na namamatay sa kanayunan. So nandito yung kasundaluhan lalo na itong Task Group Baguio para mag-conduct ng information education campaign na kung saan
ito yung nakita natin na solusyon na agapan natin yung pagre-recruit or i-prevent natin yung recruitment activities ng CTG. Patuloy pa rin naman ang mga programa at proyekto ng pamahalaan gaya ng bagong Farm to Market Road sa Barangay Danggo at Luhong sa Tinok, Ifugao na makatutulong raw sa pagpapaunlad ng buhay ng mga residente at nang maiwasan ang paggamit umano ng mga rebeldeng grupo ng kahirapan para makahikayat ng mga kasapi. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Puspusan na ang paghahanda ng ilang bayan sa Northern Luzon para sa mga aktibidad na isasagawa sa Biyernes Santo. Magbabalita, Jose Robert Inventor. Sikat ang San Fernando City, Pampanga tuwing Semana Santa. Ito'y dahil sa tradisyon ng pagpapapako sa krus at pagpepenitensya ng ilang mananampalataya na tinatawag na maleldo. Kaya inaasahan muli ang dagsa ng mga manonood. Upang masiguro na ligtas at mapayapa ang aktibidad, nakalatag na ang mga Motorist Assistance Station sa Jose Abad Santos Avenue sa San Fernando. Nakapwesto na rin ang PDRRMC Emergency Operation Center na handa sa pagresponde sa anumang sakuna. Sa bayan ng Lagangilag sa Abra, nagtulong-tulong ang mga residente ng bayan upang maitayo ang abong-abong. Ito ay ang tradisyon na pagtatayo ng mga replika ng simbahan. Dinisenyuhan ang mga ito gamit ang mga indigenous materials. Makikita rin dito ang Stations of the Cross kung saan maaaring mag-alay ng dasal ang mga residente. Mapapanood naman sa bayan ng Samal sa Bataan ang sinakulo na pinamagatan ang Pakana. Ito ay dula na umiikot sa kwento ng isang saserdoteng Pariseo na si Caifas na nag-utos sa paghuli at pagpapapako ni Jesus. Nakatagda itong ipalabas sa gabi ng Huwebes Santo. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, mag-asawa at 3 anak nasawi sa sunog sa Pusurobio, Pangasinan. Ang update sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Baboy, baka, kabayo, kalabaw, kambing, manok, lahat ng ito pwede sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Puno ng essential vitamins, probiotics, calcium at electrolytes. Kikita ka, garantisado at sigurado ang pag-asenso. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Trahedya ang sinapit ng isang pamilya sa Pusurobio, Pangasinan matapos matupok ng apoy ang kanilang bahay. Mag-asawa at 3 nilang mga anak patay sa sunog. Narito ang report. Sa harap, oh! Sunog sa harap! Naglalagablab na apoy at makapal na usok mula sa isang bahay sa Barangay Poblasyon, Pusurobio, Pangasinan ang gumising sa mga residente kahapon ng madaling araw. Ito ang kumitil sa buhay ng mag-asawang Renato at Dexy Ann Villanueva at kanilang 3 anak na may edad 6, 2 at 1. Sa ulat ng Bureau of Fire Protection, umabot sa 2nd alarma ang sunog na tumagal ng higit 2 oras.
2:58 na ng madaling araw na ideklara ang fire out. Sa tala ng BFP, aabot sa 4 na milyong piso ang halaga ng pinsala ng sunog. 5 million pesos naman sa 2 bahay na nadamay rin dito. Agad namang nagpaabot ng tulong kahapon sa pamilya si Pangasinan First Lady Ma Antuazon Gico. Kwinestyon naman ng gobernador ang naging mabagal umanong pagresponde. The officials, the relatives, the loved ones were asking so many questions. Why did the BFP responded late, very late? I don't know the facts, but 2 adjacent towns were ahead of the local fire department. Nauna pa sila. And then nung bubugahan na ng iaapulan na yung apoy, walang tubig, yung fire truck. And I called the mayor. Sabi ko, Mayor, anong move natin dyan? Are you investigating already? Because that's gross negligence, that's irresponsibility, that's a criminal act. Patuloy pa ring iniimbestigahan ang pinagmulan ng sunog. Iimbestigahan rin ng pamahalaang panlalawigan ang BFP ng bayan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Nagatid naman ng tulong ang ilang pamahalaang bayan sa Pampanga at Pangasinan para sa mga residente. Magbabalik sa report Jose Robert Inventor. Mabilis na pagresponde at transportasyon sa mga may sakit. Ito ang hangad ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa 14 na mga barangay sa mga bayan ng Lubao at Magalang. Kaya inaabot mismo ni Governor Dennis Pineda ang ceremonial key sa mga kawani ng barangay, ang mga Transvan Service Vehicle. Ang mga ito nagkakahalaga ng higit 1.2 million peso at kayang magsakay ng 15 katao. Sa ngayon, nasa higit 200 mga barangay na sa Pampanga ang nabigyan ng nasabing service vehicle. Samantala, natanggap naman ng higit 2,000 benepisyaryo ng Special Program for the Employment of Students o SPES ng tig 10,000 piso. Ito'y matapos makumpleto ng mga ito ang 20 araw ng pagtatrabaho sa pamahalaang panlalawigan. Ang nasabing programa ay pinangunahan ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga at ng Department of Labor and Employment. Naglalayon itong mabigyan ng oportunidad ang mga mag-aaral na makapagtrabaho. Payo naman ng gobernador ay huwag sayangin ang oportunidad na makapag-aral para makahanap ng magandang trabaho sa hinaharap. Hatid naman ng pamahalaang bayan ng Bayambang Pangasinan ang livelihood package at housing assistance sa 6 na mahihirap na pamilya sa bayan. Bawat isa nakatanggap ng tig 5,000 piso. Idagdag pa dito ang tig 10,000 halaga ng mga grocery package. Nakatanggap din sila ng karagdagang 37,000 piso na halaga ng pangkabuhayan gaya ng ambulant vegetable vending package, tri-bike grocery packages, junk shop materials at iba pa. Ang nasabing tulong ay naglalayong maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga residente. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, mga pasyalang dinarayo sa Ilocos Sur at La Union ngayong Semana Santa, silipin. Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Sa mga babiyahe papuntang norte ngayong Semana Santa,
Ating silipin ang ilang bagong pasyalan sa La Union at Ilocos Sur. May kwento si Charles Limon. Taimtim na nagdasal ngayong Semana Santa sa Basilica Minor of Our Lady of Charity sa Agola Union si Francis. Paraan niya daw ito upang ipakita ang pasasalamat at pananalig sa Panginoon. Ganun lang kay Papa Jesus. Nagpapasalamat lang kasi may dumating na kunting biyaya. Kaya po andito ako ngayon po. Deboto rin siya ng Our Lady of Charity. Pero kahit wala pang kahilingang natutupad mula sa Birhen, patuloy pa rin ang kanyang pananalig. Wala po naman sir, pero kahit papano, kahit ganun din ang nangyari, di pa rin ako bumibitaw sa kanya. Isa lamang si Francis sa daang-daang bumibisita sa simbahan ngayong Semana Santa. Maraming mga pilgrims na pumupunta dito, hindi lang isang bus, kundi umaabot pa ng 6-7 na buses ang dumadagsa dito. Kasi nga ito ay hindi lang minor basilica, kundi diocesan shrine din of Our Lady of Charity. Maya't maya ang pagdating ng mga nagvivisita iglesia, kaya nakalatag na ang kanilang plano para sa trapiko at seguridad ng mga namamanata matapos ang halos 2 taong pandemya. Nakikipag-coordinate din kami sa LGUs, sa PNP at sa mga iba-iba pang ahensya na alam namin makakatulong sila para maging mas orderly, mas peaceful at mas meaningful ang celebration ng Holy Week ngayon dito sa Agoo. Dahil balik normal na, ibabalik ng simbahan ngayong taon ang paglilibot para sa Station of the Cross sa Bayan at Santo Inchero o ang pagpaparada ng mga rebulto ng Santo. Kasado na ang traffic plan para sa pagsasara ng ilang kalsada sa bayan para sa parada. Hinirang ang simbahan bilang minor basilica taong 1982 habang ginawa itong shrine ng Our Lady of Charity o mas kilala bilang Apo Caridad taong 1971. Kung hanap naman ang pag-akyat sa bundok habang nagninilay-nilay, pwedeng bisitahin ang Christ the Redeemer ng San Fernando, La Union. Makikita dito ang 25 talampakang taas na rebulto ni Hesukristo na hango sa Christ the Redeemer ng Brazil. Itinayo ito taong 2007. Marami naman sir, pero karamihan, yung mga tourist, they will have to pass the other side, Sandueta, and then going down here. Maliban sa higanting rebulto, pwede ring magdasal ng Stations of the Cross. Tanaw rin dito ang buong lungsod ng La Union. Sa Tagudin, Ilocos Sur, dagsaan na rin ang mga nagbivisita iglesia sa St. Augustine Parish Church. Ito'y lalo na't kabibigay lang sa simbahan ang titulong Parochial Shrine of St. Augustine. Intad ti Archdiocese tayo, ti Nueva Segovia. Intad na nga, agbalin ko maday ito yung parokya na sentro ti spiritual life. Iti agbalin nga spiritual center para iti debosyon ni San Agustin. Isa sa mga maaring pasyalan dito ang kauna-unahang itinayong sundial sa bansa. Ito ay isang instrumento para malaman ang oras gamit lang ang sinag ng araw. Itinayo ito taong 1941 ng mga paring Agostino. Looking at their life before, going to a remote place is an expression of love, an expression of the zeal of missionary, the zeal of mission. From a modernized Europe, way ahead nga napinpidas ti biyagda, in may daditoy, and that the manifestation nga how much they love the church. Itinuturing naman itong kayamanan ng bayan. Isa ang Ilocos Province na talagang pinuntahan ng mga Espanyol. So, nagpapasalamat din naman ako dito sa iniwan nila. Although we were colonized, pero ito yung iniwan nila na
maaring tourism attraction na namin ngayon. Libre itong bisitahin at maaari ring magdasal ng Stations of the Cross sa iba't ibang malikhaing rebulto sa pagpapasakit at pagkakapako ni Hesukristo sa krus. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.